Hi guys, good afternoon. It's Christine Lizar Family Budget. So today is my schedule. Finally, nakita niyo yung post ko sa Instagram at sa Facebook. Um, uh, Pinakita ko doon yung refrigerator na walang laman. So today, finally, dumating ang araw ng aming grocery. So today, gusto kong ipakita sa inyo kung paano nga ba ako. Yung mga ginagawa ko before ako mag-grocery. Para at least may idea kayo, diba? So today, pasensya na kasi talagang makalat dito ngayon kasi wala talagang laman. Walang kalaman-laman talaga. So, ayan. Kung nakikita nyo guys, dito yung mga sabon ko at isinwala na. Ayan, eto na yung natira yung bar. Tsaka yan. So, yung toothpaste, hindi pa ako bibili ng toothpaste kasi okay pa naman siya, marami pa. So, dito yung aking mga toyo. So, messy tayo dito guys. So, yung oil, wala nang laman. Yung toyo at suka, wala na rin. So, sobrang wala na. Tapos, yung refrigerator namin, medyo madumi. Ayan. Medyo madumi talaga siya, guys. Sobrang messy. So, ayan. Nag-defrost na rin ako. So, yan lang yung natira. It's actually ground pork. So, gagawin ko siyang, gagawa ako ng pasta. Spaghetti yan. Tapos, yan, may frozen strawberry. Ayan. Yan lang yung laman, guys. Kasi lang kahit itlog, wala, as in, wala. So, today, yung wala, yun yung bibilin ko today. Tapos, yun. So, eto guys, eto yung ginawa ko today. Actually, yung meal plan pala. Yung meal plan ko is actually, mga ano lang to. Maraming erasure kasi marami akong in-erase. So, ayan. Nakikita niyo siya. So, it's June 28 to July 3. Yeah. It's one week kasi na-delayed yung sahod. So, kailangan kong mag-adjust dun sa aking meal plan. Yan yung lipstick ko. Okay. So, yun. So, so, mga 6 days lang pala to guys. So, mga 6 days. Kasi 28 na ako nag-start sa meal planning. So, actually yan. Konti lang naman. Tapos, eto yung aking bibilin today. Ayan. Kung nakikita ninyo. Ayan. Medyo marami. Kasi syempre, eto yung 1 month grocery ko sa mga ibang pamimilin ko. Ayan. So, yan yung total. Magkano ba yung total? Yung total niya, guys, is actually 880 pesos. Yan, yung nakikita niyo siya. 880 pesos na sana ay mahit yung target na yan. Hindi ako sumobra or kung sana hopefully, no, hindi ako sumobra or sana ay below pa dun sa 880 pesos. But, this is ano lang guys dun sa ano lang siya mga pang 1 month groceries lang talaga. Yung sa food separate yon. Yung sa food, konti lang naman yung grocery ko sa food. It's 784 lang. Ayan. So, naka-separate. So, marami siyang erasure kasi marami akong nag-adjust ako sa mga pinamili ko. So, yun. So, samahan niyo ako later, guys. Mag-grocery ako. So, yung anak ko, i-ano ko lang sa mama ko. Habilin ko siya doon. Kasi, medyo marami itong ng ingay. Medyo marami itong bibilin ko today. So, ayun. Tsaka may fiesta kasi doon sa amin. So, na-invite din kami. Tsaka birthday din ng pinsan ko. So, kita tayo later, guys. So, ayun yung baby ko. Baby. Say hi. Say hi. Hi, guys. Wala pa siya sa mood kasi kakagising niya lang. So, ayun. So, kita-kits later, guys. Kasi medyo mainit. So, aalis na ako. It's, 2 p.m. na. So, ayun. See you later.
guys! So today, actually kahapon pa ako nag-grocery pero ngayon ko lang i-haul. So nagmamadali na ako dahil kahit sobrang ingay, kailangan ko siyang i-vlog kasi ngayon maliwanag pa siya kasi kakarating lang din namin galing kami sa mama ko. So yun. So, let's start! Lang, etong papaya, 18 pesos ang kilo nito. Nabayaran ko nito mga 30 plus. Tapos, eto, saging. Nakabili din ako ng saging. Din ako ng dalawang kangkong, tapos pechay, ano pa ba? Spring onions. Tapos, ito, para to sa, sabaw. May ang tawag dito, lutsya bang tawag sa ano. Tapos konting sile, anong tawag? Lemongrass na talaga. Tapos eto, actually sa sobrang kabisi, hindi ko na siya na isda to guys, isda to. Hindi ko alam kung ano to. Basta isda to guys. Eto. Beef. Isang lang talaga siya, isang nakikita nyo ba siya? Isang circle, so 58 to 74. So isang kainan lang siya. So ayan. So isang kainan isasabaw ko siya. Tapos dito tayo guys, dito. Meron akong detergent powder na Kala. So pasensya na guys, so medyo maingay siya. Kasi nagmamadali na ako kasi medyo dumidilim na talaga siya. So eto. So ipapakita ko lang lahat guys, no, yung mga saka ko siya iisa-isahin, ayan. Tapos eto, Kala, maliit lang na Kala yung binili ko kasi yung isang malaki talaga, yung 1 kilo. Napapansin ko na medyo sumusobra sa isang buwan. So, para mas makalasles din. So, okay na siguro tong maliit na 500 grams. So, tapos, bumili ako ng 3 Safeguard, 2 Pure White at 1 Papaya Pearl. Tapos, ito, Palmolive Milk White para sa anak ko. 2 shampoo. So, syempre, 2 shampoo, 2 klase para hindi, masyadong oily kasi yung hair ko. Tapos, Kujisan. Ito yung sabon ko na nakunan ko na kahapon ng isa. Ayan. This is 70 to 50 cents. And 2 para sa sabon sa plato. Mas bet ko yung ganito kasi yung liquid. So, ayan. So, pang isang buwan to. So, actually, may sumusobra pa din naman. Tapos, ang aking Giant John Rocks. 74 ata ito yung isang minsan kinukulang ako sa isang buwan, pero depende din sa kung gaano kadalas ako magamit ng Zonrox. Tapos eto, bibili ako ng itlog, 1 dozen, 5 pieces each lang yung nabili ko. So ayan, oil 54 pesos ang kilo. Ito yung pinakamurang oil sa loob ng palengke. Tapos bumili din ako ng 3 bread. Ayan. 1, 2, 3 bread. 30 each yung kada isa nito. Yung may cheese, yung 35. So, ayan, 3. Bababa ko lang to. Tapos, eto naman, Nissan wafer sa mga snacks ng anak ko. Yan. Tapos, ito, Honey Stars, maliit. Tapos pala guys, siguro tomorrow ko talaga ipapakita yung mga stocks na gagawin ko para sa amin. So gumagayon ako guys kasi mas maliwanag dito sa may bintana. So siguro sa ibang video na lang yun kasi medyo mahaba na tong haul. So ayun. So ayan, Honey Stars, isang Graham, tapos ano pa ba? Eto, Jelly Ace. Tapos actually 2 to. Paggabi, kinain na namin. Tapos, bili na rin ako ng isang Del Monte quality na sweetened pineapple juice. Pero, eto, hindi ko siya pure na ipapainom sa kanya. Lalagyan ko siya ng water kasi masyado siyang matamis. So, lalagyan ko siya ng water.
Tapos ito, ang fiesta na pasta na may noodles at saka sauce. Tapos may free siya na parmesan cheese. Tapos ito, third class. Ay, third class pala ito nabili. My goodness. Third class pala ito. Hindi pala ito all purpose. Kasi gagawin ko sana siyang para sa pang pancake. Ewan ko, third class pala ito nabili ng asawa ko. So, ayan. Para pang pancake din sana yan. So, ayan. Nakikita niyo pa ba guys? Medyo madilim na, no? Tapos, eto, dato puti na toyo tsaka suka. Bumili din ako ng Sun Harvest na kasi nag-sale ito. Mga 140 na lang siya. I know, 134. So, ayan. Extra creamy. Tapos ito, bumili din ako ng turmeric na tea. Sa isang isang tasa, isang 1 teaspoon. So, ayan, para sa mga marami itong benefits. Tapos ito, Alaska condensed para sa pasta. Ayan. Para siya dyan. Tapos ito, bumili din ako ng black pepper powder. And Tasty Boy para sa fried chicken. Tapos bumili ako ng para to sa bread na gagawin ko. Kasi bread na lalagyan ko ng peanut butter. Tapos syempre isang body. Tapos ito, bumili ako. Ito yung mga so kamatis, luya, onion, garlic, tsaka bell pepper. So, ayun. Tapos ito yung saging. So, ayun lang ata siya guys. So, yun lang guys. Tapos ipapakita ko sa inyo yung mga donation. Maraming mga donation. Mga donation na ibinigay sa anak ko. So, ipapakita ko din sa inyo. So, eto yung mga donation guys. Eto, bigay ito ng mama ko. Isang pack ng wafer, isang Milo, at isang Chucky. So, ayan. Tapos, eto naman sa father-in-law ko. Eto yung binili ka. Ano pa yung nabili niya? Yung Yakult Light. Eto yung nabili niya. Tapos, isa ding, ayan, Chucky. So, yun. Yan yung mga donation. So, malaking bagay din to sa amin pag may nagbibigay ng mga snacks, gulay. Ngayon, nagbigay din yung mother-in-law ko ng gulay, gano'n. So, depende. So, yan. So, I hope you guys enjoy. Sana enjoy niyo yung haul. So, eto, worth pala, by the way pala guys, ang worth nito is, lang, 1,000 sa mga, 1,000 plus 500, no, 2,000 pesos lahat. Tapos, may natira akong, magkano ba? Nakalimutan ko, hindi ko siya nabilang kanina yung sobra. Pero, ang natira talaga sa akin is for the next week na pang grocery. So, I think 600 lang ata yung natira. So, yan. Kasi yung 2,000, may hindi siya talagang naubos yung 2,000. May sobra pa siya kasi meron ditong medyo mura doon sa palengke. Medyo mura yung mga onion, garlic, medyo mura siya. Tapos yan, mga gulay, mura din yung nabili ko. So, yun lahat yung mga kwan. So, last na lang napatingin ko sa inyo. So, medyo madilim na nga siya, pero sana ay nakikita nyo siya. So, ayan. So, meron din dito. So, yan. So, I hope you guys enjoy and don't forget to subscribe. Hindi ko nakalimutan kung sana magsasagot sana ako ng mga tanong, pero siguro tomorrow na lang kasi medyo mahaba na tong vlog. So, see you in the next video guys. Bye!